Ito na guys, ready na yung ating LGA motherboard na DDR3. So ito yung in-order natin sa Max Saver. So from Isabel Santiago pa to. So nakita niyo naman yung una kong review. So hindi natin na ituloy. So tutuloy natin ngayon. So okay na, ready na lahat ng kailangan natin. So from mouse and keyboard, so monitor, power supply, tsaka yung mga cables nito. So yung hard disk, hindi na lang ako naglagay ng hard disk kasi for test lang naman. So pwede ko naman siyang i-test ng kahit walang hard disk. Kasi magkakamera naman siya ng display dito or walang display na mangyayari. So okay, tuloy na natin. So umpisahan ko nang i-set yung mga cable. So from power supply, so dalawang lagi yung ini-insert natin papunta sa ating motherboard. So ito yung una, and then ito. Yung 4P plus 20 pin na main power. And then okay na yung gram natin, ito nakalagay na. So may processor na rin tayo. And then ano pa ba? So okay, itong mga DJ cable, so ilalagay na rin natin. Tsaka itong ating USB mouse and keyboard. And then kahit wala munang hard disk, kasi kahit naman wala siyang hard disk, magkakameron dapat siyang display dito kung okay yung ating processor, motherboard, okay? And then insert na natin yung power cable natin sa ating power supply. So okay na. And then nakasaksak na rin sa extension. So bubuhayin ko na gamit ang screwdriver. So ganito lang magbuhay niyan. So yan, umikot na. And then malalaban ko naman yan kung okay yung ating motherboard kahit hindi ko tinitingnan sa monitor. Once na umilaw na tong mouse at saka yung keyboard niya, so ibig sabihin dapat nun okay siya. So ito, walang display. So ibig sabihin ito, may problema yung board natin. Kasi board lang yung talagang, oh, yun pa, nagpakita pa siya ng sintomas na may problema kasi nag-auto shutdown. So wala, may problema talaga yung board, so hindi siya magkakaigi. So ito, na-try ko na rin ng ibang processor, so wala pa rin, may problema pa rin na ganito. So ayun, kapag ganito yung case, pag online kayo bumili, so mga 7 days replacement lang yung kaso. Mahirap nito kapag via LBC. So via LBC to, so hindi ko na siya may sorry. Tapos ang tagal na nitong naka-stock sa akin kasi ang dami ko nga mga pinagagawa. So lagpasan na, so hindi ko na siya pwedeng isa-order. So yun, sayang yung pera. Ayun yung hirap kapag umu-order kayo online. So first time ko mag-order sa kanila, okay naman yung RAM nila, so walang problema, magagamit ko yung RAM. So ito, sayang lang yung order ko sa board dito kasi nasa 780 plus din yun. So plus shipping pa, so inabot ng 1,000. So sayang yung 1,000 ko, pero titingnan ko kung magagawan ko pa ng paraan nito. So ayan, so hanggang dito na lamang. So sana may natutunan kayo, may nakuha kayong lesson sa pag-order online. So advice ko, order lang kayo sa mga trusted na seller. So ayun, disassemble ko na to kasi gagamitin ko to sa ibang unit. Kuhanin ko na lang yung RAM nito kasi may paggagamitan ako. Tsaka natest ko na naman nga pala to, so hindi naman siya sa RAM may problema kasi natest ko na yung RAM, and then nilinis ko na itong ano niya, memory slot, at saka kita nyo naman nag-auto shutdown. So pag nag-auto shutdown yan, ibig sabihin may problema na talaga yun. Okay, so ito yung board na order natin, may sira. Ayan. Hulog. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.